Magandang araw mga kaibigan. Mahir Shalal Hasbaz is on the go. Kung ngayon ka palang napadpad sa channel na ito, inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod at bago naming upload na videos. Halika at simulan na natin.
Kung adto na kay gustong i-request nga Christian songs, just feel free to comment below aron among ma-upload sa sunod namo nga video.